I'm so excited! Happy, happy, happy! Hi everyone! Welcome to my channel again. And today, nako, syempre pa, ang promise ko sa inyo, we have another special guest na hindi lang mommy, may bonus pa na ate. Itong ibibigay nila sa atin or ituturo nila sa atin na recipe ay pwedeng pang negosyo. Huwag na natin patagalin, sila ang magsasabi kung ano itong wonder recipe na ibibigay nila sa inyo. Ladies and gentlemen, Josie's Kitchen is happy to have Mommy Raq and Ate Aya! Hey! Ayan! Nako, alam niyo ba, mula nitong quarantine period, nako, lagi ako natatakam sa mga posting ni Mommy Raq. Kasi madami talaga siya na pinupost na mga katakam-takam. And again, ang pinaka-importante, yung recipe na i-share niya sa atin ngayong araw ay pwedeng pang negosyo. Di ba, Mommy? Yes. Mommy, oh, may bonus pa tayo. May bonus pa. Aya, what do you want to tell our viewers? Hi guys, my name is Aya and I'm so excited to bake today. Oh, she's so excited to bake today. She's so excited to teach all of you how to make... We're gonna teach you how to bake Ube Cheese Cupcake. O, diba? Dun sa aking umpisa, sabi ko ng mga mommies, mga beshies, mga daddies, nakalimutan ko yung mga ates. So, diba? Meron tayong very talented little Aya to show us. And of course, si Mommy, actually parang nabaliktad, no? Si Mommy yung mag-guide kay Ate Aya ngayon. How to do our, Mommy, ano ulit yun? Ube Cheese Cupcake. Ube Cheese Cupcake. Simulan na natin. Pero teka lang, para in ako sa grupo namin tatlo. Okay, Mommy! Ano yung una natin gagawin? First, we're going to mix the butter and sugar. Butter and sugar. Okay, so tayo ngayon ay gagamit ng mixer. Okay. Room temperature butter. The Sugar? And then, Mommy, next. We're going to put the eggs. Okay. One by one. One by one. So, Mommy, kailangan well-mix talaga si butter at saka si sugar. Anong mangyayari kapag hindi talaga yung sobrang nahalo? Nagkri-crystal kasi siya. Makikita niyo siya when you bake it. Makikita niyo yung sugar is hindi Buo pa siya. pa? Buo pa siya. Nagkri-crystal pa siya. Okay, So, make sure it is well combined. So, more pa. And now we're gonna put 1 teaspoon vanilla. Thank you, ate! Next, then we're going Put the condensed milk. Yan yung ating 1/2 cup na condensed Half milk. cup. Half cup, yeah. Now we're going to mix the dry ingredients, the flour, the salt, and the baking powder. Always scrape the sides. And now let's scrape the sides, guys. Make sure to scrape it well, guys. It's good to scrape, guys, because if you don't scrape, then the batter or the mixture of your cake will be not that good.
sure din na hindi nyo siya masyadong i-overmix para Okay. may natitaste pa kayong cheese. Medyo may buo-buo May pa. buo-buo pang cheese. Okay. Okay na to? Okay, sige. Since yung mixture natin medyo malapot pa siya, pwede tayong mag-add ng milk kasi parang mas soft yung cupcake natin. So, siguro mga less than 1/4 yung by hand. Tapos, Mami, by hand mo na siyang pwedeng haluin. Actually, yung mga mommies, pwede rin pala kayong gumamit ng hand mixer. Yes, If they don't hand have mixer. this. Pero paano kung walang mixer, walang hand mixer? Pwede rin ba talagang halo lang? Pwede rin Pwede. kayo gumamit ng hand lang. Oo. Magpa-muscles tayo, ganon. Yum. Ayan, nakikita ko may mga buo-buo pang cheese. Optional yung fresh milk. Okay. Then, we're going to half this butter. Kasi yung half, lalagyan natin siya ng ube. Okay. Ube essence. So, eto muna is cheese lang. Cheese lang muna ito. Cheese cupcake. So, yung pinaka-base natin, cheese cupcake siya. So pwede palang lagyan ng iba-ibang flavor yan. Okay, so yung another flavor natin will be ube. Okay. And now we're going to pour the Ube Essence. Bago tayo mag-proceed in putting the butter dun sa mga cupcake natin, i-spray muna tayo ng nito para hindi siya manikip dun sa wrapper. Para mas madali na siya makakita. Pero kung wala rin kayong spray, pwede rin namang wala. So, Mommy, gumamit kayo ng scooper para pantay-pantay. Pero kung wala rin kayo, pwede naman rin i-manual siya. Oo. Yung Panuorin, 2 tablespoons per 2 tablespoon per cup. Now we're going to put the ube mixture on top of the cheese. We can put yung ganyan, naka-cover yung ube sa cheese. Pwede rin sa side lang siya para makita mo talaga yung half niya is ube, half na is cheese. Okay. So, nag-grate tayo ng additional cheese para sa toppings, right, Mommy? Yes. Okay, so Ate Aya, sige. Put ka ng Release my cheese. hands. Yes, clean yung hands. Now we're going to bake this in the oven for 180 degrees Celsius for 25 to 30 minutes. 25 to 30 minutes. Okay, so gutom na ako. Halina kayo. And while waiting, I'm going to eat some snacks. While waiting, nako. Mommy, ano yung mga important tips na pwede mong maibigay sa mga viewers natin? Siguro lang sa cheese, when we put the cheese on top, konti-konti lang kasi yung butter mixture natin has the cheese on it na. So, para hindi siya umalat. Ayun. Para hindi masyado umalat. Minsan kasi like ako, cheese person ako, no? So gusto ko yung medyo mayabong na cheese. Oo. So dahil may cheese na po yung ating butter mixture, so konti na lang, sabi ni Mommy, para hindi masyadong umalat yung ating mga cupcakes. Ano pa? Kasi since this mixture, nag-mix tayo with ube, pwede rin natin siyang i-mix on other kinds of, other different essence like coffee, chocolate. Depende. So, depende sa taste. So, pwede kayong maging creative. Sabi nga natin kanina sa umpisa, pwedeng pang negosyo ang recipe na shinare sa atin ni Mommy Raq. Kaya, thank you talaga, Mommy and Ate Aya for sharing your recipe with Josie's Kitchen. Ayan. Doon sa mga gustong magnegosyo, pwede kayong mag-play around. Ako, marami na ako mga naiisip na gusto kong gawin doon sa butter mixture na nakita kong ginawa kanina ni Mommy Raq at saka ni Ate Aya, di ba? Kaya thank you talaga. Kanina, Mommy, ano yung ginamit natin? Ube Essence. Yeah, ube Oo. Pero sabi nga ni Mommy, meron pa po ba kayong ginagawa na parang ganito ng mga mixture? So, before kasi, gumagawa kami ng puto, ube puto with cheese. So, na-realize na, pwede rin siyang gawin dun sa cupcake. So, that's why we tried this recipe. So, ibig sabihin talagang ikaw lang nag-try ka ng ganitong klaseng recipe. Actually, marami na rin sa
internet, marami ka matutuwa online. You just need to be resourceful And and creative. creative and para ma-apply mo yung mga nakikita mo. And yung mga gusto mag-comments ng mga mommies, mag-comments lang po kayo sa video na to para mas makatulong pa kung ano pa yung pwede nating gawin sa mixture na ginawa at itinuro sa atin kanina ni Mommy Raq at saka ni Ate Aya. Kanina, bago tayo mag-start, buo pa yung cookies niya eh. Nagutom So, siya masyado. while waiting talaga, diba? A few moments later. And guys, now these cupcakes are baked and I'm so excited to taste them. So let's give it a taste test. Alis na ako. Ito na ulit ako balik. Nalo ko ni Ate. Ate, pili mo go. Sige. Pero super hot pa siya, no? Ayan, ito kung makikita nyo, yan yung itsura. It's a combination of cheese and ube mixture natin kanina, right, Yeah. Mommy? So, kaya kanina, sabi ni Mommy Raq, so you can really play around dun sa mga flavors. Ano yung Mommy nabanggit mo kanina? Pwede din? Pwedeng chocolate, pwedeng coffee. Kalamansi. Ano yung mga kalamansi. Oo, yung Iba mga... na ngayon yung mga kalamansi cupcake. Meron pa, Mami. Ano pa yung pwede natin i-combine? Pwede rin pala yung pandan. Yun! Pandan! Sobrang favorite yun ng mga kabayan. Pandan. Yun. Meron din tayong flavoring na gano'n na magagamit. Okay, so Ate Aya, do you want to go first? Yeah. Ayun, okay. Ito pa rin sinasabi kanina ni Mami kung bakit siya gumamit ng spray. Okay, pag wala kayo niyan, okay lang yan, optional yan. Pero the reason, Mami, bakit gumagamit ka palagi ng spray? Kasi when you remove yung wrapper, mas madali siyang tanggalin kapag may spray. Hindi naninikip yung cake dun sa wrapper pag may spray. Ay, hindi na napigilan. Yan. Mama. Ako din, hindi na kaya. Ayan, oh. Kasi pag walang spray, sabi ni Mommy, sayang yung cake mismo, napupunta lang doon sa wrapper. Oh my God. Ayan, oh, may ano-ano pa, Yung mga mga cheese cheese pa. bits. Alisin natin. Kasi... Ang yummy! Naku, lalo na ako, cheese person. Wow, you took a very big bite. Ate naman, binuking ako eh. Even when it's still so hot. Walang hot kay Tita Josie. As in, yummy talaga siya. Nako, eto, mga mommies, besties, and daddies, talagang masarap siyang pang negosyo. Kung meron na kayong na-establish na negosyo, kung balak nyo idagdag ito, nako, very happy si Mommy Raq na i-share sa inyo ang recipe niya today na And even Ube cheese cupcake. Ube Cheese Cupcake. Again, you can play around sa mga flavors, kung ano yung gusto ninyo. And comment lang po dun sa mga suggestions pa para mas mapasarap pa. Okay? Maraming salamat again, Mommy Raq. Thank you, Ate Aya. Thank you for visiting Josie's Kitchen. Again, do not forget to subscribe. Love Josie, ang ating channel po. Instagram, Twitter, and Facebook account natin, Love Josie. And of course, ladies and gentlemen, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Bye! bye. Wait! Dance! Happy, happy, happy. I'm so excited. Happy, happy, happy. I'm so excited.